ang sinasabi ko po dito, sa loob po ng anim na taon, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong escalation. Ang sinasabi ko pong maliwanag, bakit po tayo pumapayag ngayon na ganito na nag-escalate, meron ng Amerikano. Yun lang naman po, simple lang naman ko, na-handle naman natin to ng anim na taon na tayo-tayo lang. Na-handle ko nga yan, bangka lang eh. Bangka. Yun lang. Pero hindi naman po siguro mahirap intindihin 'ano na hindi natin kaya itong panindigan. Hindi natin kaya na tayo umasa sa Amerikano. Dito sa us, usapin nito, kay sabihin natin na ang kanilang Coast Guard ay hindi civilian at 'yung atin ay civilian. Ang tanong na malaki dyan, handa ba tayong mga Pilipino dito? At ito ba, eh, hindi ito parang wag natug lang? Na dito natin dinadala yung gulo? Eh, ang gulo ng China at ng Amerikano sa Taiwan, eh. Bakit napunta na dito sa atin? Anim na taon, wala naman tayong pakialam sa gulo ng Taiwan. Pero eto tayo ngayon. Nilalagay natin yung sarili natin, prop. Hindi po kaya tayo nawawagdadog lang. Well, sa tingin ko po, uh, Your Honor, hindi naman tayo nawawagdadog dahil una, Itong pressure po ng China na paalisin tayo, patalsikin tayo mula dyan sa iyong insol, kung inyong mapansin, nagsimula yan ilang taon nang nakaraan. Noong 2014 nga po, yung first time na na-blockade nila yung ating resupply vessel at hindi nakarating sa iyong insol. That was uh, March 2014. It was only the month later na napasukan natin, napilitan tayo mag-airdrop ng supplies dahil doon. So sa akin po kasi, yung escalation po na nababanggit nyo, hindi po yan ngayon lang, lang nangyari at hindi po yan dahil sa Amerikano kundi dahil sa mga uh, Chinese nga po na talagang in-increase yung pressure para patalsikin tayo sa West Philippine Sea. Ibig niyo pong sabihin, Professor, pumapayag kayo na may Amerikano dyan? Pumapayag po ako dahil sila po ay ating treaty ally. Treaty ally e in, in defense? Po, ang China po, in hindi defense. po nagre-respond kung, hindi po sa, kung sa tingin lang... Treaty may ally po nila natin bansa. sila in defense, hindi ba po? Yun po sa, ang treaty natin, depensa. Depends nga po. O, Kaya nga hindi. po, tinatawagan sila para pag may operation tayo, na kung mangyayari, meron din tayong defense. Opo, malinaw po yun, di ba? Yung ating uh, mutual defense treaty. Opo. Opo. Hindi dapat tayo nagpo-provoke. Opo. At o so po. far naman o. po, wala tayong ginagawa na provoca provocative. Nire-resupply natin. <laughs> e eh, kina niya nga po natin, nga aring nga aring natin ng 6 na taon na walang kano eh. 6 years, walang kano. Kaya natin. Bakit tayo may kanu ngayon? Well, ngayon lang po siguro tayo ginamitan ng laser. Ngayon rin lang po tayo uh, tinindihan, pinatindi ang mga dangerous maneuvers at pahalos mabangga ang ating Coast Guard. Ito po yung na-record na na nangyayari, bandang nag-upisa mangyari bandang 2021. Diyan po talaga yung increase ng pressure laban sa Pilipinas. Hindi po. Uh, nasaan po ba kayo ngayon, uh, Professor? Nasa Canada po ako para sa isang conference tungkol nga din para magsalita tungkol din dito sa West Philippine Sea. Ah, okay. Oh, good luck po. Nakarating na rin po ba kayo sa Pag-asa? Opo. Kasi ako po, po, kayo po kayo 'yung UP Marine Science Institute noong 2021. Nakaropper boat po ako sa gitna po ng Coast Guard at ng Maritime Militia ng China. Sa Ayungin, nakarating din doon po kayo? Sa doon po sa K Sandickeyo. Ayungin hindi ko pa po nakarating nakarat, na, yung Ayungin mismo. Ah, sa K1, K2, K3, K4 Opo. po nakarating kayo. Opo. Yun po yun talagang Opo. bawat galaw. Sinusundan Opo, nandun po yung, yung militia. Between Coast Guard and Chinese Maritime Militia. Opo. sa, so sa inyo pong uh, palagay, palagay nyo ba, hindi natin kaya? Kailangan natin lang kano? Sa tingin ko po talaga, kailangan natin ng tulong dahil sa dami. I mean, titingnan nyo lang po kung gano'ng karami at gano'ng kalalaki ang forces na nilalagay nila dyan sa West Philippine Sea. We so tumatapang tumat tumat po tayo dahil meron tayong backup, ganoon po ba? Ang gusto niyo sabihin? Opo, yun po ah, necessary dahil, dahil nga po matagal tayong hindi nagpondo ng ating modernization, armed forces. Ngayon lang po tayo nagumpisa talagang seryosong mag-develop ng self external self-defense capability at nag-acquire ng mga modern vessels. Malina po yan sa record that this took place only in the past few years. Na naniniwala in po kayo? In the meantime po, kaya po in the meantime, nag-i-increase ng pressure ang China. Siguro nga, para mapatalsik na tayo bago tayo makapag-develop ng capability na kailangan natin. Ah, ayun. So, Professor, historically, masasabi niyo po ba na naging threat ang China sa Pilipinas? Historically. Historically, historically naging po, threat ba ang China sa Pilipinas? Hindi po, historically, hindi. Sino po ang naging threat sa atin? Historically, sino po ang nag-invade sa atin? Japan po. Tsaka sino pa po? Ah, Is there that, such a so thing as the Filipino-American war? Natin, po natin Is there, there such I think a thing as a Filipino-American war? Opo. Oh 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 okay, maraming salamat so, po. Pinag-aralan din po natin yun.